Dito all of you, nag-service tayo nga dito ng Whirlpool na refrigerator. Ang model niya 6WBI 160 USS. Yan ang model niya. Ayan. Nabuksan na natin siya. Tapos yung naging sira niya is yung fan motor. Ito, ikakabit na natin yung bagong fan motor. Ayan. Assembly lang muna natin. Yan, di bale, ito yung pinaka-cover niya. Pinaka-cover ng evaporator. Yan, yan yung pinaka-evaporator. Kasi ito yung fan motor. Kakabit lang na natin siya dito sa loob. Yan, nakabit na natin yung fan motor. Yan, nakakabit na naman natin yung fan motor. Gumana na siya. Yan. Yun. Nabuga na tayo nararamdaman.